may nga kasulog. Laniwan Bridge, tulay sa Barangay Laniwan. Munang balod sa dagat. Ata. Wala, ata, napusa. Hello, gandang umaga. Nandito po tayo sa bayan ng Palapag, December 23, 2024. Morning. Ang pagbaha sa bayan ng Palapag, Palapag River, Palapag Northern Samar. Kasalukuyan nating nilulusob ang baha dito sa bayan.